Naman po yung mga ginagawang koordinasyon ngayon ng embahada o ng consulate officials ng atin pong bansa dyan sa mga Pinoy sa Ukraine? Sabi nyo nga papunta sa Poland, ay papunta po sa Lviv. Ma'am Jane, kung sakali po na gobyerno po natin ng Pilipinas, tulad ng ginawa po ng marami na ring mga bansa dyan sa kanilang mamamayan sa Ukraine, pabalikin dito sa Pilipinas o magsagawa po ng mga repatriation sa daan-daan pong mga overseas Filipinos, sasama po ba kayo, Miss Jane? Napag-usapan po namin siya and actually sabi niya since government employee po siya, baka mauna po kami ni baby kung sakali nga pong kailangan namin ma-repatriate pa uwi ng Pilipinas. Okay, thank you. Si Bombo Ilmar ulit ito, no? Ma'am Jane, Diyan sa mister nyo, baka mapasabak lang tayo ng kunting Inglisan lang naman, sana hindi dumugo yung aking ilong, Can I ask some few questions, like about yung work dyan sa Ukraine ni Mr. Artem, Ma'am Jane, dyan sa mister mo? I work. I'm currently working as a national team coach for Ukraine wrestling. So it's a government servant job. Wow, so you are a former player, huh? You're a national athlete before, and you're a coach, huh? What particular sports? I'm a former player. Now I'm working as a coach with national team. Yeah. Oh, good to hear that, parang maganda yung napili mo, na Ma'am Jane, Sir Arte. Ano pala ito? National coach, Okay. So Sir Arte, you're a national coach, former athlete in wrestling, By the way, how about your relatives, your parents, where are they now in Ukraine, Sir Artem? Oh, my family, my father and my mom, they are living at the Lugansk region, so it's 80 kilometers away from Lugansk in a small town. So your relatives are living in Lugansk, one of the so-called breakaway republics, and now the center of crisis. So in information about them, like are they hearing or witnessing yung Russian troops in their area or sort of gunfires, Mr. Artem? Oh, they're next to Lugansk, so family still doing okay. They're on Ukraine territory living, so they're not under occupation. So they're still okay, but from time to time they can hear some sounds, some fights or whatever that happening there. Pero as of yesterday, nakausap naman po namin yung parents niya. Okay pa naman doon. Pumapasok pa rin sila sa trabaho. Okay. Ma'am Jen, going back to Mr. Artem, briefly, for the benefit of our viewers, listeners. So what about the reports that Russian President Putin is so interested and even supporting, the rebels or separatists in that area, the so-called Lugansk and Donetsk, regions, Sir Artem? Honestly, I'm trying to stay away a bit from politics, but what I know, the Putin said is these territories belong to Russia for so many years. I don't know. They want them back, those territories. From history, but of course it's already Ukraine's territory. It's already for 30 years we're independent, and also I think it's strategically those territories very important for them. I think they a bit aware or afraid of NATO or Ukraine will put the NATO here, but also a lot of industrial and those areas which they produce metals, charcoal and other stuff, which has been always exported worldwide, also to Russia. Okay, Mr. Artem, as a Ukrainian citizen, briefly, we're running out of time, how are you feeling now that your country is on the verge of war against the neighboring Russia, Mr. Artem? Of course, it's sad and unhappiness because we want to live in peace. Yeah, we are an independent country. We don't want any war, especially it's neighboring country, but they want to conquer. Yeah, so the people unhappy with this most.
and these actions. Okay. Isa pang request, may pahabol pang katanungan si Bombo Everly. Diyan kay Miss Jane. Bombo Everly, please come back. Yes po. Balikan ko lamang po si Miss Jane kung papaano naman pala po i-describe ito nga bansang Ukraine kumpara naman po dito sa Pilipinas, Miss Jane. European style po, and first time ko sa Europe country. Nung pumunta kami dito, ibang-iba siya sa Asia, and okay naman po yung cost of living. Magandang bansa, maganda yung mga infrastructure nila. And then in terms of pagkain, napaka-wide variety ng pagkain nila. Currently po naka-maternity leave ako ngayon, pero IT po ang trabaho ko. Talaga? Sige, bago namin po kayo pakawalan sa linya, Ma'am Jane, taga saan pala kayo rito sa Pilipinas? At siguro magpabot na rin kayo ng mensahe. Please go ahead, dyan sa Ukraine, Miss Jane. Taga Laguna po. Sa mga friends and family namin, pati sa mga Pilipino dito na may mga pamilya sa Pilipinas, okay naman po kami. Normal naman po ang situation dito. So far, yung mga Pilipino, pinapray din nila na maging okay ang sitwasyon dito. And karamihan naman din is naniniwala na maayos din ni President Zelensky ang sitwasyon in a peaceful way. So wala naman din gustong magkaroon ng war. Kaya sana from the days forward, maging okay po ang sitwasyon. Sana ka, si Sir Artim pala, yung baby nyo, may excited na rin. Can we have your parting message? Please come back, Mr. Kotova, or any appeal. Mr. Artim, go ahead. Yeah, of course, my message I want to send so the people don't start this war and already decrease this tension between the countries, and especially for Ukrainian, because as I mentioned before, we want to all stay in peace. We want to live our life. We worry about our family, kids. So we want all world to pray for us and support, and hope that this war won't happen. Yeah. And We'll pray for you, Sir Artem, and your family. And thank you very much for this opportunity, Sir Artem. Marunong po yung magtagalog. Marunong Tagalog? Okay. Sige, pabatingan natin. Konti. Pabatingan natin. Okay, salamat po. Opo, umiiyak si baby. Wow, baby. Anong pangalan ni baby? Mikael. Mikael. Okay. Thank you very much, Ma'am Jane, at saka God bless sa inyong family. Salamat po. Salamat. Salamat. Okay, God bless, Sir Artem. Alright. Salamat Salamat sa inyong pamilya, Miss Jane and Artem Kotova kasama, kasama yung kanilang anak. Yung cute nilang anak na ibinahagi yung kanilang panahon dito oras sa Pilipinas kahit umaga na madaling araw sa kanila dyan. Bombo Foreign Exchange Update. Balik na naman sa paghina itong halaga ng piso kontra dolyar. Sa report nga rito ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang dolyar, 51 pesos and 44 centavos. Singaporean dollar, 38 pesos and 24 centavos. At Hong Kong dollar, 6 pesos, 59 centavos. At tong euro, 58 pesos and 27 centavos. Ang Saudi Riyal, katumbas sa Pilipinas na 13 pesos and 71 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nagbita sa lahat sa buong mundo. Sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito po ang Horacio Emperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died.
Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo El Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo, Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Sa Radyo, Bombo! 2 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa babangagad sang Bombo Haray Big Time. Adlaw sang Webes Pets 24 sa bulan sang Pebrero sa buong 2022. Katapusan ng adlaw sang Webes ikaduhang bulan sa buong year 2022. Ato na pagka-welcome sa ato mga suking mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa mga bahin sa kalibutan nga nakatutok na, pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pagbangalagad sang Bombo Haray Big Time. Subong nga aga mangin kaupod ang inyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanay kita hasta alas 9:30 ang takna subong aga. Sumugdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa Bongman, mga balita sa matagal sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa Bongman, mga tubiko nga mangin sentro sa nga natalakayan subong aga sa mga balita international. Pila ka mga balaya sa maya eastern na Ukraine ang nagai or naigon na sa nga bala, nagakalulusbot ang ilang mga dingding banwa kasunod sa nga pag-recognize sa nga Russia sa maya independence sa nga duha ka mga region nga kontrolado sa nga mga rebelde. Samtang Ukraine subong ang nabiktima na naman sa massive cyber attack sulo sa ilang senior minister, kalaki pa diri ang mga website sa gobyerno kag mga bangko. Samtang mga katupad sining mga pungsod sa Ukraine na nagapreparar na sining pagdamo sa mga refugees sa banwa bangod sining Russia-Ukraine tensions. Kahapon na nagdeklara na sa state of emergency ang Ukraine, nagpanawagan na sa mga Ukrainian sa Russia nga magpauli na. Pinuno sa United Nations sa banwa kagasabong man ng Foreign Minister sa Ukraine ang nagpaandam sa dako nga global impact sa Russian invasion. Because nabaluan na to ang mga kapungsuran nila binasa maya Europe ang nag-import sang oil o kon sang gatong nagikan sa Russia kag Ukraine. Kasunod sining sanction sa ginapanaog sang Estados Unidos kag Ukraine kag United Kingdom, ang Russia subong nagpangako sang strong response. Base mo na ng mga nakatabo ka na nga ang mayara na sa mga cyber attack na sa may mga bangko dito sa Ukraine.
Bangod sining nga nagasaka nga tensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine banwa, nagapatigayon sang emergency summit ang European Union para nga istoryahan ang ini nga mga nagakatabo dito sa may Russia kag Ukraine. Sa balita national, Department of Trade and Industry waya nakita nga minimal impact lamang sining crisis dito sa Russia kag Ukraine banwa. Patamaya pilaman ka mga nagabantay sining financial situation nga ini ang mayara gidapat sang mitigating measure nga patigayonon ang gobyerno sang Pilipinas. Kaya tigadalantawa diri ang pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. That is why subong nga nagapreparar na sang possible o nagapreparar na para sa posible nga fuel supply disruption ang Department of Energy. Siling sang presyo sa Malacanang nga wala pa kuno sang plano si Presidente Rodrigo Duterte nga magpatawag sang special session sang Kongreso agud istoryahan ang ining problema sa may sa presyo sang produktong petrolyo. Batad sa bahin na karon sang Department of Energy maginakaupod naton ang Assistant Director sang Department of Energy Oil Industry Management Bureau, Ma'am Rodela Romero. Sa mga balita lokal, mga balita diri sa aton sa Maya Syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, mga resource persons nga maginakaupod naton sa mga aga diri sa aton nga palatuntunan. Siyempre sa buong adlaw ang Day 3 sa 1986 EDSA People Power Revolution ato na sa nga pagbalikan ng mga nagakalatabo sa Pebrero 24, 1986. Meron sang special feature ang Bombo Radio Bacolod Maya kang tanan na diri Banwa. Isa sa mga ginalantaw sa mga kapulisan ng Angulo, amo ni ang love triangle ko na nga ginapatay kagabi ining 43 anyos nga lalaki samtang nga nagalakat sa may footwalk sa may Procal Sigaya Barangay 2. Tiwaya pa ni subong sang natumod gid ko na pangalanan ng suspensado ang ato na sining mga otoridad dira sa may Bacolod Police Station 2. Pati check at nakaroon update with the Bombo Lianizil Menardo. Binhis ang humay kagabono para sa mga mangunguma diri sa may Negros Occidental ang apektado sa paggalabaya sa Typhoon Odette. Ginalantaw ang mapanagtagan na sa masunod ang semana sunod sa Department of Agriculture Region 6. Kaya may raketa sang masobra 100 million pesos nga pondo para sining procurement sang binhi sang umay kagayba na pang mga subsidy para sa mga farmers nga apektado sang Typhoon Odette. I-check at na karon sa report with Bombo Franz Andro Burgos. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 9 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Nagdeklarar sa state of emergency banwa ang Ukraine kasunod sining nagasaka nga tensyon sa tunga nila sang Russia and nagigad sa may pila ka mga kapungsuran na kaangay sang Estados Unidos and then sang United Kingdom nga magdagdag sang mabugatang mga sanctions. In fact, subong katupad sining mga kapungsuran na just like ang Poland because muni pinakamalapit ang parte sa Europe diri sa may Ukraine banwa nagapreparar na para sa pagdamo sa mga refugees na gikan sa Ukraine. Nagapanawagan naman diri ang Ukraine sa mga pumuloyo o kung sa mga Ukrainian sa nga to subong dito sa may Russia nga sila ang magpauli na. So, ginabantayan naton because sa minado diri ang Pentagon o kung ang Department of Defense sang Estados Unidos sa Banwa nga mayara diri Banwa sang kwanagid imminent o kung hindi diri mapakta ng oras. Hindi ko kanilink kabang bulits. Ang
lusob do ko na pagsakop sa Russia dito sa may Ukraine. Kaya subong nagaduga nga paginangila sa nga mga pwersa mo. In fact, banwa may pilan na ka mga na-report nga mga shelling o kon mga pag-igo sa nga bala sa mga balay dito sa may eastern Ukraine nga amon ni ang gina-recognize ni Russian President Vladimir Putin nga independent. Apisar pa nga sila ang ining kontrolado sang mga rebelde o sa mga separatist banwa. Ang iban sining mga pumuloyo ang nagapahayag nga may pila ka mga kumakita ninyo dira sa tono sining kuana balang litrato ini nga shelling sa may eastern Ukraine mas nag-intensify pagid ini sang or kahapon adlaw sang Miyerkules apisar pa nga ti mayara sang mga paandam na ang United Nations ang North Atlantic Treaty Organization. Kagiban na pang mga pungsod nga kung pwede, mas may istoryahan man lang ini and base magkambyo pa man ang paminsaron ni Russian President Vladimir Putin. However, kasunod sa nga pag-recognize sa may Donetsk and Luhansk banwa, may pila pa ka mga mas nag-intensify nga shelling dito sa may eastern part sa Ukraine and ang ining paglala pagid sa tensyon nagduso karon sa may Ukraine nga magpatuman o kan magdeklarar sa state of emergency. Nagmando man sa ilang mga citizens dito sa may Russia nga magabiya as soon as possible because nga ginasugura naman sa Moscow ang pag-evacuate naghalin na nagbiya na ang ilang mga staff dito sa may Kyiv Embassy. So ano ang ginapatima, Andre, sang Russia? Kung way man lang kamuya plano nga mag-invade sa Ukraine, nga ang ginauna na ninyo nga daan. Gin-evacuate na ang ilang mga staff dito sa may Kyiv Embassy. That is why nga mo ni ang ginalantaw bilang mas naganagid nga senyales nga mayara sang all-out Russian military onslaught. Isa diri sa mga ginakangawaan na banwa ang ining pagasaka sang presyo, adugang sa ining pagasaka sang presyo sang produktong petrolyo because sa minado kita banwa ang Russia and then ang Ukraine dako nga porsyento sa world market ang nagikan sa ila. Sa lantaw diri sang Department of Trade and Industry through Secretary Ramon Lopez, mayara sang possible disruption sa trade sang Pilipinas with Ukraine and Russia pero minimal lang. Apisar sining crisis between the two nations. Kay tiway man kuno sang pagbago. Wala man sang nagkambyo sa may trade with Russia which is 10 times larger kung ikumparar sa trade between the Philippines and Ukraine. Ang Department of Energy nagpresentar o nagadihon na sa oil contingency plan para masiguro ang adequate fuel supply bangod sining mga tensyon dira sa may Ukraine nga posible magresulta sa disruption sa international market. In fact, nag-organize ang Department of Energy sang task force para sa contingency plan para nga ma-address ang internal o external supply disruption. Kaya may close coordination naman ang Department of Energy with the Philippine National Oil Corporation and iban pang mga ahensya sa gobyerno para nga ma-determinar ang ining level of demand o kanang requirements sa mga nagkalain-lain nga mga sektor, kaangay na gid lamang sa nga transport sector, e diban pang mga industry para nga makadihon, makadraft na sa nga oil contingency plan. May nakaro kay matukiban nato ng kagbaybalaan nata kung ano ang percentage, pila ang percentage sang supply
asang fuel nga gina-import sa Pilipinas ang nagikan sa Ukraine and then pilaman ang nagikan sa may Russia. Naibaluan nato na once nga may rasang disruption sa international market, syempre nagasaka so sperteng magatimbok sa presyo sa produktong petrolyo. Subong halos kada semana, hindi nagiganin sa ni halos, but kada semana nagid ang ining pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo and ginakangawaan naton nga basic ko nini hindi magkuntat kundi magatayo yun lang because sang sining mga development kaya ginabantayan naton sa tunga sang Russia and then sang Ukraine. Kaya na sang aga or kaya na sang kagahon diri sa ato no ang average nga presyo sa produktong petrolyo sa Caltex, sa Shell kag Petron stations ang unleaded 65 pesos and 80 centavos to 66 pesos and 79 centavos. Ang premium 66 pesos and 80 centavos to 68 pesos and 24 centavos. And then ang diesel naman nagadangat sa 55 pesos and 85 centavos to 57 pesos and 64 centavos. Teko magasaka sa ni ang presyo sa produktong petrolyo nagaduso man sa mga transport group sa mga nagabiyahe sa pampubliko nga salakyan nga iduso man ang saka sa may pamasahe. However, wala na yang masubo because why man nagasaka ang ato nga pasweldo. Nagaumpok ang mga employers. Ilabi na subong at mayroon pangadana sa COVID-19 na pandemic, iba na draway pagindjagani ng kabangon. Ang iban, nag-ooperate man na ba't hindi pagidbala in full capacity, especially ngayara kita sa alert level 2. May mga reason sa ina sa sininga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo sa may Palawan area. Ganito sus 80 pesos sa tuyang kada litro sa gasolina. Manablang siling yung kung pwede ba na makabakal sa bike, bakal na lang bike ni gani maglakat-lakat, no? Diri sa may aton top merchandise trade with Ukraine and Russia, gidalakipan sang wheat, oil, iron and steel, electronics, and agricultural products. But its disruption in the prices and supply chain of oil and the key commodities like wheat or iron, ore, and the high degree of uncertainties is if such a crisis worsen are the factors that can impact global recovery efforts. Sunod diri kay Department of Trade and Industry Secretary Ramon Lopez. Sangang siya ang pamangkot sining posibilidad banwa nga timayara sang paglalala sang sining tensyon between Russia and then Ukraine banwa bangod sining ginapatihan nga plano gid ni Russian President Vladimir Putin nga magpatigayon asang invasion. Kaya ito subong nakapalibot. Andun na lang tabang muli sa gani. Nakapalibot sa may aircraft ng border balasang Belarus and then Ukraine ang ilang puwersa. Nagligad na ito, may mga nagatuluhawa rin mga videos balang ginapagwa sa Defense Ministry sa Russia nga nag-pull out na dito. Batang pagpati sa iban, kung makita nyo sa video, maningin pagwang footage sa Russian Defense Ministry nga nag-pull out na dito. Bata sila nga nila, tibasi kung nag-silo lang. Nag-silo na sa Donetsk and Luhansk. Kano kabudlay mo sa mga lugar dito sa Ukraine, no? May mga uso to sila, may mga NSK, bala, Donetsk and Luhansk. Nga kilala ni Russian President Vladimir Putin bilang independent na nga region. Ang mga kapungsuran na just like Poland, yara na subong sa pagpreparar naman
sa sining posibleng pagdamo sa mga citizens coming from Ukraine. Kahit hindi ito ang sila ang pinakamalapit ang pungsod dire sa may Ukraine banwa, di syempre dire ginaya sa ila mapaamulya. Upod nato na sa mga ang Assistant Director sa Oil Industry Management Bureau sa Department of Energy, Ma'am Rodela Romero. Live po tayo, Director sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Magandang umaga, Bombo Radio Erlin at sa iyong mga followers. Yes, ma'am. Ano po yung ginaasahan po natin na dito sa ganitong parang nag-intensify pa rin yung tension sa between Russia and Ukraine given po na nag-import po tayo ng langis, Director? Yes, Ma'am Early. No? So let me start by saying na ang Pilipinas po ay net importer talaga ng finished petroleum product, whether yung crude na pinaprocess pa natin sa ating refinery or finished petroleum product like gasoline, diesel, and kerosene. Fortunately naman po, hindi tayo nag-i-import sa Russia. Yung crude po natin galing sa Middle East, hindi in Russia. Pero yung mga kinukuhanan po natin ng finished petroleum products like gasoline, diesel, and kerosene, sila po yung kumukuha sa Russia. So indirectly, may exposure po tayo dahil kumukuha po tayo ng gasoline, diesel, and kerosene sa China, sa Japan, at saka sa South Korea. So ganun po ang exposure natin, hindi direct. Okay. How about po sa Ukraine, Director? Yeah, wala din po tayong sa Ukraine. Basically, hindi talaga tayo. Kung sasabihin po natin, the reason kung bakit patuloy yung pagtaas ng presyo ng petroleum products, una po, alam naman po natin at the start of the year, talagang deficit po ang buong bansa. Ibig sabihin, there's a deficit of 1.89 million barrels per day ng supply compared with the demand nung nagsimula po ang taon. Tapos po, nagkasunod-sunod po yung mga production disruption ng ibang bansa like Libya, Kazakhstan, and Ecuador. At the same time po, ito pong si OPEC member countries, ito nadidinig natin, talagang nagkaroon ng underproduction yung mga miyembro niya. Kaya parang nahihirapan silang ibalik yung inalis na 400,000 barrels per day. But they're trying to ramp up po yung production nila para matugunan yung pangangailangan ng buong bansa, buong mundo kasi po, di po ba nagre-recover na ang mga ekonomiya ng post-COVID recovery. Bumabalik na po sa pre-pandemic level po yung ating demand. Pero ma'am, meron po ba tayo mga contingency measures sakali po na merong disruption talaga doon sa international market? Yes, Ma'am Erlene. Ganito po, no? Ang pamahalaan po, mula po nung nangyari yan, talagang nag-usap-usap na po yung mga concerned government agencies. Like for instance, meron pong tinatawag na targeted relief para maibsan man lang ang bigat na dinadala ng mga vulnerable sectors. Like po yung programa ng DOTR to the LTFRB na magbibigay po sila ng financial assistance sa public utility vehicles, yung mga drivers po, yung mga jeepney drivers, ngayon in-expand na po. So ongoing na po ang pagpa-finalize ng guidelines noon. Ito po yung tinatawag na Pantawid Pasada. Di po ba, nung kainitan din ng COVID, nagkaroon din po ng implementation ng Pantawid Pasada. And then, on top of that, meron din pong programa ang Department of Energy together with the Department of Agriculture para naman bigyan po ng ayuda o financial assistance or fuel discount itong mga kapatid po nating mga farmers at saka fisher folks. And then on the part of the private sector, tuloy din po yung paghingi namin o pag-appeal, a moral suasion sa mga oil companies. Kasi ito pong mga oil companies na to, nagbibigay po sila ng mga discount sa kanilang mga customer. Kung mapapansin niyo po, may mga gasolinahan po, di po ba na meron talagang specific na lane for public utility jeepneys. So lahat po yun, yung mga discount nila, mga promos po, mga freebies, nakapost po sa mga individual webpage nila. At the same time po, si DOE din, may nakapost din po sa amin kung ano-ano yung mga gasolinahan na nagbibigay ng fuel discount at saka magkano po yung binibigay na discount.
Director, halos parang kada linggo na po ngayon yung pagtaas ng presyo ng crudo at gasolina. Ano po yung mga factors dito? Wala pa po bang direct na epekto dito, yung Russia-Ukraine tensions? Yun nga po, hindi direkto dahil katulad nga po nasabi ko, Ma'am Erlene, no, na hindi naman tayo kumukuha sa Russia or sa Ukraine kasi yung Ukraine po talagang parang passage siya, daanan siya ng mga oil and gas vessels na papuntang Europe at saka Russia. Tapos ang Russia po, ang talagang parang for export niyang produkto is 5 million barrels. And the mere fact na yung world supply and demand, mas mataas ang demand kumpara sa supply, so definitely po tataas talaga yung presyo, yung fundamentals ng supply and demand, di po ba? Tapos, ito po kasing petroleum product, it's an oil commodity. Ibig sabihin, tinitrade siya. Di po ba? Kaya minomonitor natin para siya stock market. So, even mere speculation, kamukha po nun, nag-usap na pala ang US at saka yung base doon sa issue ng nuclear deal ng Iran po, di po ba? Dahil sa akin, nagpo-contribute talaga din po yun. So, nung nag-usap po, pag-uusap pa lang po, medyo bumaba kasi ibig sabihin, magkakaroon ng additional supply kung mareresolve yung issue ng Iran. So, ganun po ka-volatile o kagalaw ang presyuhan sa international market, lalo na't may tightness ng supply. Okay. Meron pong mga panawagan na yung transport groups na kung pwede po kasi bawat linggo yung pagtaas ng presyo, kung pwede po masuspend yung excise tax doon sa may petroleum products under the train law. So hindi pa po ito, ma'am, no? Hindi pa na-meet yung requirement na dapat $100 per barrel? Ay, hindi naman po. Yung una, Ma'am Erlene, talaga pong di po ba nagkaroon ng suspension po nung 2021, parang gano'n, 2020. Di po na-suspend ang train law. So tapos na po yun, 2 taon lang naman po. So last year po, bago natapos ang taon, nagkaroon ng technical working group sa Congress po, sa Committee on Ways and Means, para po pag-usapan yung bagay na yan. Siyempre naman po, alam naman natin na any suspension o pag nabawasan din yung mga taxes, may other social development programs na maapektuhan. So pinag-aaralan po talaga kung the same condition ba, kagaya ng unang train, na kapag na-reach po yung $80 for 3 consecutive months, isususpend po yung excise tax. So, kasalukuyan pong pinag-uusapan yan, but still, ang decision po nasa Congress at nasa concerned government agency like the Department of Finance. Okay. Yung, ma'am, yung ayuda na sabi po ninyo, yung lane, ano na po ba ito? Nagtitake effect na ngayon? Kasi parang yung binibigay naman yung pantawid pasada card. Po, Ma'am Erlene. Opo. Yung pantawid pasada po, pinag-uusapan na po, anytime po maaari siyang ma-finalize yung guidelines kasi ang kagandahan po ng pantawid pasada na para sa transport sector natin. Dati po, ang talagang beneficiary ng puno, mga operators, public utility jeepneys. Ngayon, in-expand na po nila, pati na po mga tricycle, taxis, and other delivery vehicles. So, nandun po sa guidelines, sina-finalize na po yun ng DOTR to the LTFRB. So yun po yun sa transport sector. The same way po sa fisher folks and farmers. Inaayos na rin po yung guidelines para ma-implement po yung fuel discount sa ating nasabing sektor. Opo. Kasi yun talaga, ma'am, yung isinusulong ng transport groups dito sa amin, sa Negros Occidental, na kung pwede po, may balik yung dating scheme na merong DOE lane doon sa mga petrol stations. So, okay. Pinag-uusapan na pala ngayon. Opo. Yung pag DOE lane, Ma'am Erlene, it's more of the initiative po ng private sector or ng oil companies. Talagang nilagyan na po nilang DOE, pero talagang sa kanila pong initiative. Kasi appeal lang po namin yun. Kasi alam naman po natin na market forces, the regulated and downstream oil industry. Opo. So, ang Department of Energy talaga pong primary mandate namin, siguraduhin na may supply tayong magagamit. Meron tayong petroleum products sa bansa natin para mag-boom ang ating economy o makarecover tayo. At the same time po,
ang sinisigurado din po ng Department of Energy, yung compliance po nitong mga petroleum products na to sa standards on quantity, tama ang sukat kasi medyo mahal na nga, tapos mahahagaran pa tayo sa sukat po, di po ba? And Opo. standards on quality, ibig sabihin, maayos yung binibili nating petroleum products, hindi yung kakatok yung makina mo na makakadagdag pa sa gastos mo. Opo. Kasi pag ipapasok pa daw doon sa card, minsan hindi nila magagamit yung pondo doon sa card. Compared doon sa dating scheme na merong DOE lane na pag doon po sila nakapila, automatic meron pong discount. Discount. Okay, ganun Opo. po. Yung iba po kasi naman, yung dati pong pantawid pasada talaga, merong pantawid pasada card. Kasi dapat po talaga ma-liquidate ng, ng DOTR, ng LTFRB. Yung lane po, sa oil companies po yun. Anyway, i-check ko po kung sa part ng Visayas, particularly sa inyo, sa Bacolod, sa Negros Island, kung talaga pong may mga discount, and then palilinawan po namin na mag-allocate ulit ng parang dispensing island na Opo. intended for public utility jeepneys. Opo. Meron po mga areas, just like yung Palawan, kahapon lumabas po yung balita, na imagine po natin 80 pesos per liter yung gasolina doon. Ano po yung mga measures ninyo dito, ma'am, sa Department of Energy? Okay. Ganito po yun, Ma'am Erden, siguro malaking pagkakataon na nabigyan nyo kami ng ganitong opportunity. Kasi po, kung makikita nyo po, talagang iba-iba po yung presyo. Nandun po yung tinatawag nating competition. Aha. Talaga po na maaaring mahal sa Manila, mura sa Visayas, like Cebu, etc., etc. Yung sa Palawan po, nung pa po kami nakikipag-ugnayan doon sa local government ng Puerto Princesa, kasi noon pa po naparating na nga nila kung bakit mahal ang presyo sa kanilang area. Kasi nga po, madai pong factors. Maaari pong nung time na po noon, nakita namin na wala naman po talagang import terminal o depot o any facilities na nasa kanilang probinsya. Kasi Okay. di po ba, kung nandun na mismo yung mga terminals, maliit na yung biyabiyahihin ng ating mga petroleum products. Yes. Alam naman po natin na it's a special product. Hindi mo siya pwedeng ilagay sa ordinary vessel or ordinary tanker. So may Opo. premium po yun, yung distribution cost. Tapos po, syempre po, depende din po sa mga service station kasi may mga service station po. Ang maganda po, marami sanang kakumpetensya, madaing mga new players na pumasok sa area na yon para mag-compete sila in a particular market. Kasi po, sa bawat supply chain, meron po talagang mga kaukulan. Like for instance, yung refining cost, yung distribution cost, storage cost. Kung nabalitaan niyo po, Ma'am Erlene, meron pong pinipost ang Department of Energy na circular na i-unbundle talaga yung presyo para malaman po natin magkano ba talaga ang binayad na transport cost dito, magkano ba yung kanilang cost of doing business, di po ba? Kaya lang po yun nga, commodity regulated ang industry, inayawan po o nagpetition po yung oil industry. Kaya na-TRO kami, in fact, injunction sa court yun po. So, doon mo po makikita talaga na despite pare-pareho ang adjustment, kasi isa lang po ang benchmark natin sa oil companies, yung mean of Platts Singapore, yun ang benchmark namin. Kaya minomonitor po natin yung pangyayari sa international. So, halimbawa, nitong nakaraang linggo, nitong nakaraang Martes, pare-pareho po yung adjustment sa gasoline na 80 centavos per liter, diesel 45 and kero 65. Pero kapag dating po doon sa ground, sa grassroots, sa mga gas station, iba-iba po, may mura, may mahal. Yun nga Depende po. nga po sa situation, sa competition. So, meaning yung Palawan, ma'am, parang magawala sila mga depot doon. Opo. Kasi di po ba island community. So talagang ang namin sa local government, tingnan natin, mag-encourage kayo ng mga investors. Di po ba? So, total, kasi yun, at least kaya nang makikipagtulungan talaga ang local government para gumanda yung kanilang progression ng kanilang economy in this particular area. So, the same din po yung explanation kung bakit hindi po magkapareho yung oil price, let's say in Dumaguete, and compare po dito sa Tama amin po. sa Bacolod.
Opo, Bombo Radio Erlin. Kamukha po nito. Although last week monitoring po, kasi ang nagmo-monitor po sa prices ng Visayas, meron po kaming field office sa Cebu City. Opo. So nakita ko po dito, halimbawa po, Bacolod City. Hindi pa kasama na po yung adjustment ng linggo nitong Tuesday. Opo. Dinagdag ko na lang. Bacolod City, yung 95 na octane po Aha. na gasolina, mula 61.15 centavos to 68.49 centavos. Ganun, yun po ang ano. Tapos ang diesel po na nakadagdag na po yung 45 centavos na increase last Tuesday, 52.65 to 58.80. So makikita nyo po malaki talaga yung range. So ibig sabihin may kompetisyon. May nagbebenta ng mura, may nagbebenta ng mahal. So parang ang ano po namin doon, sana yung mga consumer, gamitin nila yung power of choice. Kung alam nila na, pagtakbo ko ng ilang metro lang, meron ng mas mura doon. So doon na po sila tumangkilik. Huwag lang po sa bote-bote. Hindi po yan kasi legal po yan, ma'am. Tama po. Oo, napaka-unsafe po yung mga petroleum products na binibenta sa bote-bote. Opo. So, meaning, pag dito sa amin, kasi kahit saang sulok ba, merong mga petrol stations, fuel stations, so mas mura po dito. Opo, tama po. Kasi sa meron din po akong nakita San Carlos City. Although hindi ko pa po nadagdag yung di ba sa 80. So si San Carlos magiging 60.50 something na po yung pinakamura niyang octane ng 95. Tapos sa gasoline sa magiging halos 69 po yung pinakamataas niya ng octane 95 na gasoline. Okay. So, ganun po. Kakataas lang po ng presyo ng petroleum products nga nitong Martes. So, meron pa pong pagtaas asahan natin sa susunod na linggo? Ma'am, early hindi ko po ganun. Ayaw namin magbigay ng garansya o kung ano man dahil yun nga po, dependent po tayo sa nangyayari sa abroad dahil katulad nga sinabi ko halos 100% po ng ating demand nanggagaling sa abroad. So kung ano man po yung in fact ito pong nangyayari ito hindi lang sa Pilipinas kung hindi sa buong mundo, di po ba? So kung sakali man po ang makikita lang po natin na magandang balita, yun nga po, nira-ramp up o tinataas na ng OPEC member countries yung kanilang production para matugunan yung pangangailangan ng buong mundo. Tapos po, yung nuclear deal ng sa Iran, harinawa po, ma-resolve na rin kasi malaking producer din po si Iran. So, ibig sabihin, yung mga addition ng supply, kung magtutuloy-tuloy po, maaaring magbago yung sitwasyon. Pero kung yun nga po, kung iinit ang tensyon sa Russia at Ukraine, kita nyo po, napakalayo ng dalawang bansa na yan. At the same time, malinaw na hindi naman tayo direct na kumukuha sa kanila. Kaya lang, katulad nga po ng nasabi ko nung una, na sa simula pa lang, kulang na ang world supply versus the world demand. At ngayon, bumabalik pa yung ating demand. So, ibig sabihin, talaga kung any disruption would uptick the price. Kasi ma'am, sa pagbaba na po ng alert level, so halos lahat na po ng mga establishments and yung natin ay bumalikan na rin. So, isa din po ito sa mga dumadagdag doon sa demand. Opo, tama po. Minsan nga po sa mga interviews, di po ba, nakakaano yung sabihin na tumataas ang presyo kasi dumami na yung mobility, madami nang nagbiyahe, di ba? Yes. Di po ba parang gano'n? Gugustuhin ba natin na walang movement, walang mobility, mababa ang demand? Meron namang health problem, di po? Opo. Meron naman, wala naman tayong pera. Opo. Mahirap din naman po yun. Pero ma'am, hindi po ba tayo pwede mag-stockpile? Wala po bang gano'n? Yung pong maganda yan, Ma'am Early, mukhang updated ka. Yung stockpile po, it's more on, parang ang tawag natin dyan, strategic petroleum reserve, di po ba? Long term po, nung petroleum reserve. Strategic petroleum reserve, parang stockpiling, yung gano'n. Ang counterpart po natin sa ASEAN countries, yung tinatawag po natin minimum inventory requirement. So, ni-require po natin ng oil companies
na magkaroon sila ng stockpile ng sa gasoline, diesel, and kerosene or even crude sa refinery na nag-iisa sa atin. So, meron po silang sinusunod. Halimbawa po, for refinery, dapat ang stockpile niya would last ng 30 days, both crude and finished petroleum products. Sa mga importers po, mga bulk suppliers, 15 days at 7 days po for LPG. Yung stockpile po, pinag-uusapan na rin po natin, though it's a long-term program kasi malaki pong investment ang kakailanganin. At saka siguro po ngayon, kung ngayon tayo bibili, mahal nga, di po ba? So, I think mukhang isa din po yun sa mga kinoconsider na action ng gobyerno para po hindi tayo masyadong naka-expose sa lahat ng nangyayari sa abroad, sa oil market. So meaning ma'am, magtatayo tayo ng mga karagdagang depots, ganun po? Isa po yun. First step po yun. Pwede yun na damihan ng mga depots natin. Pero yung karamihan po sa ASEAN countries na nag-put up ng stockpile, may batas din po. So may mga ganong move na rin po. So ginagawa po yun step by step. But immediately, ang nakikita po talaga ngayon, dahil nandyan po yung problema, talagang maski po yung subsidy, di po ba, hindi naman para sa lahat eh. Kaya targeted lang eh. Kung sino lang yung vulnerable sector. So talaga pong targeted relief muna po yung ating panagot sa nasabing problema. Kasi ganun kagalaw naman po talaga eh, ang presyo. So yung ini-import po nila ngayon ma'am, good for ilang days po ito? Basta po yung ang supply, ang demand naman po natin is around 70 billion liters. Okay. So, mayroon naman po tayong kasalukuyang supply for that 70 billion liters na pangangailangan natin. Per Then day at the po? same time po, may minimum inventory pa nga po sila. Yung 70 billion is for, ano po yun ma'am? Sa buong bansa po. Whole day? Demand ng country. Demand. Every week? Or No, every yun month? na po. Daily, Daily yun ang pala. ating 70 billion liters. 70 billion liters per day. Opo. Pero meron po bang data dyan sa inyo ma'am? How often itong pag-import nila? Ano po? Yung pagdating dito yung, ng oil fuel tankers? ang importation po naman kasi ng mga oil companies, kada importation naman po nila dumadaan sa amin. So, meron po silang kung sasabihin niyo po, base pa sa pakikipag-usap sa kanila, meron talaga mga long-term contract po sila, may mga spot. Kaya hindi din po maano yung presyuhan eh. Kasi syempre sa long-term, they could bargain, yung ganon. Hindi na sila apektado kung ano man yung mangyayari. Pero kung hindi naman po lahat, saka long-term may mga spot. At hindi din naman po lahat, malalaki yung capacity ng kanilang mga import terminal. Ito ba? Yes. Ilan lang po yun nakapagtayo ng import terminal. So, regular naman po, walang issue po. So far, walang issue sa importation ng ating petroleum product. So, sa isang buwan po, mga ilan po yon? Ay, ma'am, hindi ko po, wala po akong data. Pero Sige, lang po. Kung makikita po yung aming, kasi kada po importation, ina-acknowledge po namin. So, sa documentation lang po ng madami po talaga. Okay. So, siguro, ngayon, meron din tayong mga tipid-tips siguro, ma'am, na pag malapit lang naman yung pupuntahan natin, kahit siguro may private car. Yung iba nga po, mas prefer nila na mag-commute. Yung iba nga po, bumili na po ng bike. Sabi nila, mag-exercise na lang po tayo. Yeah, ganito po, Ma'am Erlyn, yun nga sabi ko, minsan umaabot na rin po ako yung mga, yung mga energy conservation tips, di po ba? Tama po kayo. Isa pong dahilan kung bakit bigla ding tumaas. Yun nga, sabi ko nga, tumaas po yung mobility index. Ibig sabihin, madain ang nagbiyahe. But madain pa rin po, nakamas po ako. At marami pa rin pong mga tao na kinoconsider yung health. Dito ba? Kaya instead na mag-mass transit, dinadala nila yung mga sasakyan nila. Kaya dumadami ang, lumalakas ang demand. Pero yun nga, as part ng mga tipid tips, yung nga pong energy conservation tips, yung iba naman po, inaayos nila yung itinerary nila, yung mga errands nila.
alangan nang galing ka na sa west, babalik ka pa sa west, di po ba? Kung alam mo na pupunta ka ng west, halimbawa, ayusin mo na ano-ano ba mga dapat mong gawin doon sa west para isang biyahe na lang. Yes. And then yung iba po talagang ina-unload. Kasi minsan po kapag mabigat ang sasakyan mo, minsan ugali po natin parang ang sasakyan natin buong bahay ang dala eh. So iwan naman po kasi habang mabigat po, mahirap humatak. Di po ba? Mas maraming petroleum product ang magagamit, di po ba? But at the same time, sa pagluluto naman, para makatipid ng LPG, iayos na po natin lahat yung mga sangkap bago tayo magbukas ng kalan at gamitin natin yung appropriate na laki ng kalan sa dami ng lulutuin natin. So yung mga basic na sinasabi namin na gawin nating way of life ang energy conservation. Okay. Ma'am Rodela, napahaba yata yung pag-uusap natin. I am just so thankful, Mama, na nakausap ko po kayo from the Department of Energy Central Office. Director Rodela Romero, Ma'am, magandang umaga po sa inyo. Thank you so much for joining us today. Maraming salamat po. Okay, maraming salamat kay Director Rodela Romero sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau. Bombo News Exclusive. Wala man na kita direkta gada nga nag-import coming from Russia and Ukraine. So, nilagyan na mo na kadako ang epekto sining Russia-Ukraine tension sa aton sa may Pilipinas because mostly, according sa kay Assistant Director Rodela Romero, kita nag-import from Middle East. At mula na galing, walang sang garantiya pasubong sa aton, hindi na magasaka ang presyo sang produktong petrolyo. Aba na siling yung samtang nagasaka pa at siguro medyo tipid-tipid lang gamay. Kaya may mga factors man kung ang nagasaka ang presyo sang produktong petrolyo sa may world market. Kaya ito sang kainan na mention na rin ni Director, ang explosion sa may Nigeria sang damlaglang, maintenance disruption kaga pipeline link sa may Libya, pipeline leak sa may Libya, and then oil spill sa Ecuador, and then Kazakhstan area. Ang paglalisay managligad sa Estados Unidos sa Iran sa nuclear deal. So mo maning isa sa mga nag-contribuer sa pagsaka sa presyo sa world market. 3 minutos ang nabilin antay sa alas 9 sa aga. Pagbalik naton report na Bombo Lian Zil Minardo kag Bombo Franz Andrew Borgos diri sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Tala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones sukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos. Joy Bacolod. #1 Basta Radio
Gatchalian, win kita tanan, kay win Gatchalian, win sa edukasyon, kampiyon. Gani puas damlag, win, win, go kuya win, go win, tanan win nga win, iboto na sa Senado, win sa Senado, win na win. Ibalik si Win Gatchalian sa Senado, number 30 sa balota. Sa ating mga listeners at mga viewers sa Facebook at YouTube at channel ng Bombo Radio Bacolod, masaya ko pong ipinakilala sa inyo ang ating panauhin ngayong araw, ang Chairman ng Senate Committee on Basic Education, Arts and Culture, Senator Win Gatchalian. Sir, welcome sa Bacolod. Mayong aga. Thank you, Bombo Erlin, and thank you sa pag-imbita sa akin. Maayong aga sa tanan. Good morning sa ating mga televiewers. Kumusta sir paglilibot ninyo sa amin sa Bacolod? Okay naman, parang second home ko na ito dahil madalas ako dito. In fact, madalas ako dito sa Bombo Radio at madalas ako sa Bacolod. Parang may schedule pa nga ako ulit next week dito sa Bacolod dahil maraming activities dito bilang isang very progressive city. Kasi sir, isa naman po ito sa mga paraan para mas makilala po kayo ng ating mga kababayan. At syempre, mapapakinggan po nila yung inyong plano para sa pagbabalik po ninyo sa Senado. Isa din po doon yung education talaga. Yes. Isinusulong po ninyo yung mas dekalidad na edukasyon para doon sa mga may kapansanan. Kaya nga po, meron po tayong Inclusive Education Act. Yes. Please explain po, sir. Oo. Ang aking prinsipyo at advokasya ay walang batang may iwanan sa pagbibigay ng magandang edukasyon at dekalidad na edukasyon. Lahat ng bata dapat mabigyan ng oportunidad makapag-aral. Kasama na dito ang mga batang may kapansanan. Dahil marami tayong mga magulang nawawalan ng pag-asa at hindi na pinag-aaral yung kanilang mga anak na may kapansanan. So mayroon tayong isang batas na malapit na permahan ng ating Pangulo at ito ay magpapalawak ng special education sa ating bansa para mahikayat pa natin yung mga bata may kapansanan na mag-aral. Ano po yung setup dito? May mga centers na itatayo. Ito yung tinatawag nating special education centers. Itong mga centers na ito, mayroong mga espesyalista, mga doktor na magbibigay dagdag suporta sa mga batang may kapansanan. At ang konsepto dito, ang mga bata ay hindi dapat ihiwalay sa ibang mga bata. Kahit na may kapansanan sila, dapat nakikipaghalubilo, nakikipaglaro sila sa ibang bata. Bali sir, iba talaga ito, separate, or magkasama sila doon sa mga regular na mga... Yung center separate, dahil mga specialista yon. Pero yung education, yung pagtuturo, kasama yung mga ibang bata. Kasi yun talaga yung kulang sa bansa natin. Kulang talaga, kulang. At nakakalungkot, maraming mga magulang dahil alam nila mahal ang magpaaral, mahal ang espesyalista, hindi na dinadala sa eskwelahan yung mga anak nilang may kapansanan, nasa bahay nilang, hindi nag-aaral. At hindi maganda yun, dahil yung bata lalaki ng hindi nag-aaral. Kasi sir, meron po tayong mga special, mga SPED na mga teachers. Kaso lang, siguro yung school talaga yung kulang. Yes, oo. Actually, school, pati teachers, kulang rin, ang teachers natin kadalasan ay hindi naman trained sa ganitong special education. So dito sa batas natin ay magte-train tayo ng mga teachers na marunong magturo ng mga batang may kapansanan. So yung mga espesyalista po, under sa DepEd or hindi? Under sa DepEd, may iba under sa DOH, depende sa kanilang specialization. Kasi sir, sa ngayon, meron pa talagang mga kabataan na hindi po makapag-aral pag meron po silang mga disabilities. Correct. Ano po yung benepisyo nito dun sa mga parents naman? Oo. Ang benepisyo nito, Erlin, ay long-term. Lahat ng magulang, ang gusto nila ay makita yung kanilang mga anak maging independente, makita yung kanilang mga anak may trabaho. At itong batas natin ay magbibigay ng ganitong pagkakataon at ganitong tsansa sa mga batang may kapansanan. In other words, we're giving them a fighting chance na makapagtapos at makakuha ng magandang trabaho. Okay. Sir, total po nandito na rin po kayo sa amin. Siyempre, problema talaga natin yung kuryente. Yes, oo. Yeah. Yung fuel. Correct. Po, and every week na lang po. Oo nga. Dahil, lalo na ngayon, dahil nga dito sa nangyayari sa Europa at pagbubukas ng ekonomiya, marami pong mga
makikita natin tumataas ang presyo ng langis. At yan po, minomonitor namin mabuti. Isang ang panawagan ko, yung pantawid pasada ay umpisahan na, no, para mabigyan natin ng tulong. Oo nga nalilit kasi, no? So, dapat mabigyan na natin yung mga drivers natin ito. Effective to, ginagawa na natin to in the past at effective siya. Sir, sa tingin niyo po ba talagang dapat siyang bigyang atensyon ng Department of Energy? Let's think of the worst, no? Pag nangyari itong gulo sa Ukraine, ang presyo ng pangdaigdigan langis ay tataas at maapektuhan tayo dahil 99% ng langis natin imported no? So, dapat maghanda tayo kung anong gagawin natin. At ang nakikita ko dyan, yung tinatawag natin pantawid pasada, no? Yung subsidy, direct subsidy para sa mga drivers natin. Pero sir, pag wala na pong pondo yung gobyerno para doon sa pantawid pasada, sa tingin niyo po ba high time para i-suspend yung train law? Tingin ko hindi naman mawawalan ng pondo dahil konti lang ang kailangan natin dito sa pantawid pasada, mga 2 billion. No? Ngayon, pag suspend ng train law, ang mawawala sa gobyerno natin malaki, about 130 billion. No? So, dapat yun na yung last resort. Ika nga, pagdating dito sa pagbibigay tugon sa pagtaas ng presyo ng langis. Pero unahin muna natin sa pantawid pasada. Pero yung excise tax, sir, yes, oo. hindi pwede. Hindi naman sa hindi pwede, pero hindi pa napapanahon. Tingnan muna natin dahil sa aking karanasan, bumababa rin ang presyo ng langis. For example, if you remember last November and December, tumaas ang presyo ng langis. At bumaba rin kaagad. No? Kaya tingnan muna natin kung ito ay bababa ulit. No? Dahil karamihan dito ay speculation. Kaya tumataas ang presyo. Pero sir, marami pa rin po mga planta na diesel. Correct, marami pa. Oo. So, pag tumaas yung presyo, apektado po yung lahat ng mga pamamahay. Correct. Tama ka doon. Malaki ang, lalo na sa mga probinsya, no? Diesel ang ginagamit. Kaya maapektuhan talaga yung pagtaas ng presyo ng langis. No? Sir, you're in Negros Occidental today. Isa yun sa mga concern ng mga mamamayan dito, especially yung sugar industry leaders, yung sugar importation. Ano yung stand niyo doon? Well, ako nakikita ko na hindi kailangan ganyang kalaki, no? 200,000 ang importation. In fact, sa computation ko, less than 50,000 lang ang nagkulang, no? Dahil nga sa bagyong Odette. At pero dapat ikalkula mabuti kung ilan ba talaga ang dapat i-import. Ang pulot-tulo naman dito para hindi tumaas ang presyo ng sugar. Nakakabahala na napakalaki yung pinayagan mag-import, no? At sa panahon pa ng milling season, kaya ang presyo talaga babagsak. No? Yung isa doon sa mga pinapanawagan nila, sir, mas mabuti sana pag may subsidy yung gobyerno para doon sa abono. Yes, oo. Kasi talagang napakamahal ng pataba. Yeah. Siguro sir, dapat bigyan ng gobyerno ng subsidy. Nasabi ko kanina yan sa pagpupulong namin na sa aking pag-aaral, ang isa sa dahilan bakit mataas ang presyo ng ating production cost ay dahil nga yung presyo ng abono at fertilizer mataas. At yan ang aking pinag-aaralan kung paano pababain ang presyo ng abono. Isa sa mga naisip ko, hayaan natin magdirekta, mag-import, no? Tax-free ang mga millers at iba pang mga planters ng abono para sila na maghanap kung saan mura, tax-free, sa ganitong panahon na mataas ang presyo ng abono. Kung may panawagan na i-suspend yung excise tax sa langis, dapat suspend rin yung tax sa abono. Or may subsidy, kahit konti lang. Or may subsidy. Isa yung pinag-aaral natin, may subsidy. Oo. Okay. Sir, talagang tumataas na po yung ratings ninyo o yung rank ninyo doon sa survey. Ano yung mga activities po natin nakalinya, sir? Oo. Papasalamat po ako sa ating mga kababayan dahil nag-number 3 tayo doon sa Publico Survey. Ito ay reflection ho to ng ating advokasya. No? Ako naniniwala yung mga ganitong ranking dahil sa advokasya natin yan. At dahil mahalaga po sa ating mga magulang ang edukasyon, binibigyan nila ng mataas na ranking ang mga senador na ang advokasya ay edukasyon. Okay. Finally po, message po ninyo, sir. Well, thank you very much sa mga viewers natin. Ako ay re-electionist at humingi po ako ng suporta at pagkakataon ulit sa ating mga kababayan na tulungan tayo, no? This coming election. Ang ating hangad ay isang maganda at matiwasay na pamumuhay
sa pamamagitan ng paghahatid ng isang dekalidad na edukasyon sa ating mga kabataan. Maraming salamat po, Senator. Thank you, Eileen. Thank you. Thank you. Magandang umaga po sa Thank you. Thank you. Win Gatchalian, win kita tanan, kay Win Gatchalian, win sa edukasyon, kampiyon. Gani puas damlag, win, win, go kuya win, go win, tanan win nga win, iboto na sa Senado, win sa Senado, win na win. Ibalik si Win Gatchalian sa Senado, number 30 sa balota. Color. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang
prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho.
Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang Joy Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. 14 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Pabalikan natin sa pagpapangalagad sa Bomboharay Big Time. Sa mga adlaw, ika-tatlo na, or sa mga petsa, Pebrero 24 ko nabalikan naton sa 1986 ang ika-tatlo ng adlaw sa ginapatikayon nga Bloodless Revolution. Ang EDSA People Power Revolution na parang mapahalin sa pwesto si Anay Presidente and Diktador na si Anay President Ferdinand Marcos. Labi pang nagdamo ang mga nagapadulong dito sa may EDSA and abwas mo na gani ang highlight. Ika-36 na nga tuwig sang ika-36 na nga pagsukat o kon anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Balikan nato ng mga hitabo sang February 24, 1986. Bilang kabahin sa pagdumdum sa ika-36 katuig nga anibersaryo sang historic EDSA People Power Revolution, buwas Biyernes, Pebrero 25. Aton isa-isahon sang makadali ang maragtason nga 4 kadlaw sa sining nga Bloodless Revolt. The People Power Revolution, a day-to-day flashback. Hindi na ako papayag na muling mabawi ating kalayaan kay tagal na nating mitid. Di na papayag ang mabawi muli. Sa kaangay nga petsa, subong adlaw, Pebrero 24, sa tuig 1986, mga 36 katuig na nakaligad sa maragta sa aton pungsod Pilipinas. Sa ika-3 nga adlaw, Lunes sadto sa maragtason nga 4 kadlaw nga Bloodless People Power Revolution ukon EDSA Revolution. Sang nagdamo na gid ang nagbuya sa ila suporta kay Presidente Ferdinand Edwin Marcos kag sa iya administrasyon kag nagtipyok na sa mga nagadagsa nga mga pumuluyo sa EDSA. Apang sa sining adlaw natabo ang una nga seryoso nga engkwentrohanay sa tunga sang tropa sang gobyerno kag sa mga pumuluyo nga yara sa kadalanan. Ang mga Marines naghaboy sang tear gas sa mga demonstrador, rason sa pagkapuhag sang puwersa sa mga railista kag ang masobra 3,000 ka mga government troops nakapenetrate sa isa ka bahin sang Campo Aguinaldo. Basta nang nagaganap sa aming bayan, magkasama ng mahirap at mayaman, kapit bisig, madre, pari at sundalo. Naging langit itong bahagi ng mundo. Sa amuman nga adlaw, sang ginmaduan ni Marcos ang mga helicopters sang 15th Strike Wing sa Philippine Air Force sa pagpamuno ni Colonel Antonio Sotelo nga maglupad gikan sa Sangley Point sa Cavite padulong sa Campo Crame agud at takihon na ini. Apang sang ulihi ang ining squadron nagdefect man kag imbes nga takihon ang Campo Crame naghugpa ini sa tunga sang tuman kadamo nga mga pumuluyo. Antes pa man nagupod na sa rebel squadron ang Bell 214 helicopter sa pagpamuno ni Major Deo Cruz sang 205th Helicopter Wing kag si Sikorsky S-76 gunships sa pagpamuno naman sang pilot nga si Colonel Charles Hotchkiss sang 20th Air Commando Squadron. Bangod sini, nagbakod pagid ang moral sa nagapungko sadto nga Defense Minister Juan Ponce Enrile kag then AFP Vice Chief of Staff Lieutenant General Fidel V. Ramos kag padayon ang ila paghaylo
kabalo sa iban nga mag-upod na sa opposition movement. Huwag muling payagang umira lang dilim. Tinig ng bawat tao'y bigyan ng pansin. Magkakapatid lahat sa Panginoon. Ito'y lagi nating tatandaan. Sang pagkahapon, nag-ululupod sa Cory Aquino, Enrile Ramos kagang grupo sang Reform the Armed Forces Movement o kon RAM sa pagpamuno sang PMA Class 71 graduate Lieutenant Colonel Gringo Onasan upod sa malapit 2 ka milyon na ka mga pumuluyo nga nagtililipon sa amo nga panahon sa EDSA. Ini sila hugpong kusog nga nagpanuwagan kay Marcos kag sa iya mga allies nga magpalanaog na sa puder. Meron kaming usapan ni General Ver kanina na hindi sila pupunta dito sa aming panig para sa ganon ay walang inkwentro. At sana man lamang ayan ay tuto pa rin nila. At kung sakali at ganyan ang gagawin nila ay baka madugo ang mangyari sa ating bansa. At ko rin ay nagpapasalamat sa mga leaders ng mga people's groups na ngayon ay nakapaligid sa ng Frame at Kapaginaldo at nagbibigay ng proteksyon sa amin. EDSA People Power Revolution, a day-to-day flashback. Okay, maraming salamat kay Bomo Jazz de Jesus Madrigal. Nakahileran na karon na preparado na ang mga hublag protesta nga batigayon na buwas bilang kabahin sa pagdumdum sa ika-36 ang anibersaryo sa EDSA People Power Revolution. So pila man na ka mga grupo and mga institutions ang nakahilera para nga magpatigayon sa ilang mga programa. Although, tiyan mo na ganing panawagan na hindi na siya paglakta na hindi na pagdunganan sang politika. Kaya subong nga daan, campaign period para sa mga nagapadalagan sa national positions. 22 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Kagabi meron naman sang ginapatay diri sa aton sa Maya Syudad sang Bacolod, partikularmente diri sa Maya Parokal Sigay Barangay 2. Ang biktima ginakilala kay Junard Isquilia, residente sang Barangay Banago, pero nagaboard lang diri sa Maya Parokal Sigay Barangay 2. Ini siya ni paginimatumod kung nagalakat siya or papauli na hining biktima sang ginatiro sang di matumod kung pila dira ang numero sa mga suspects. Kung isa lang o kung duha. But however, ginpahayag diri sang mga residente nga nakabati sila sang 5 to 6 kalupok pagwa nila sa ilang balay. Nagkaya na ining si Esquilia sa footwalk malapit na lang gid sa ilang puloy-an na. May igo sang bala sa naglain-lain ng parte sang iyang lawas ang biktima nga gintunaan sa iyang kamatayon. So, kung lang tawon na tondring record niya, siya ang ginaresto sang tuig 2020 at tuig 2012. Napriso man sa Bacolod Police Station 7 kay mayara sang ginaransak nila balang balay sa isa man na ka-barangay dira sa may area of jurisdiction sang Bacolod Police Station 7. Ano karon na nagagwa diring motibo sang or anggulo nga muna ang motibo sa pagpatay diri sa biktima kagabi dira sa may Parokal Sigay Barangay 2. Sa piyakalinya si Bomolian Zil Minardo, Bomolian sa report. Come in. Bomolian. Okay.
Sige. Kaya so far, pila na ka mga insidente sang shooting ang natabo diri sa ato na sa may syudad sang Bacolod. And then sa may province of Negros Occidental, kalaban na diri wide sang may natubo ang mga suspetsado. Hindi lang man gani actually kalabanan ba't tanan na gino. Naglikad na to, may natay ba na dira sa may 20th Lacson Street, Barangay 4. Ining si Joselito Villanueva sa Procura Rosal, Barangay Singang Airport. And then sa Subong, wala pa man na diri sang natumod nga pangalan sang suspensado nga mo ni ang nagpatay sa kay Villanueva dira sa may 20th Lacson Street diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Tinagasunod naman na diri ng insidente nga pagpatay sa kay Junard Isquilla sang Barangay Banago. Ginapayag gayni siya bulag sa asawa, mayroon sa mga kabataan and mayroon siya sang live-in partner subong. Isa diri sa mga anggulo nga gidalantawa sa aton sa mga otoridad base kon love triangle. Base kon may karibala siya bidira sa iya sining live-in partner o kon nagtanom sa dumot sa iya bang sa ngalan sa paghigugma. Mo nga gidalantawa dugang sa aton sa mga otoridad kasunod sa ning insidente dira sa may Parokal Sigaya Barangay 2. I-check na to na sa piyakalinya Bombolyan ni Zil Minardo sa report. Takamin. Bombolyan. Aha. Arlene. Sige. Go yes, ahead. Bombo Arlene. So, diri sa naglunta na gabi nga shooting incident, ang initial investigation ay sinisang kapulisan, isang motibo sini sa pagluluthang patay, sini sa biktima nga kay Junard Isquilla ka Bombo Arlene, is ang love triangle ini sa bahin sang iya sini nga amigo which is ara subong sa prisukan, ini ang bana sa live-in partner sa una kon anay bana sini sa iyang live-in partner which is na preso ini sang last September tungod sa illegal nga droga ka Bombo Arlene. So sini ginatanaw hindi ini no lipod o kon hindi imposible nga pwede pagsugo ini ang bana sa anay live-in partner ini sa biktima sa iyang mga galamay diri sa Sagwa. Although may mga kaso ini ang biktima sa pangawat o kon sa illegal gambling pero hindi ini maling sa natabo subo nga pagapanluthang patay diri sa may biktima ka Bombo Arlene. So pero Bombolyan ang bali married gid niya no ang ginalive-in niya subong. Ang ginalive-in subong Bombo Arlene may bana ini siya. Yes, pero na preso ini sa nga last September Bombo Arlene which isang pagkapreso sini so dawgen ko tibaw ini sa nga biktima ini ang asawa sa nga napreso sa tungkol sang iyang upod maniha Bombo Arlene. So nagdanay gid ini sila sang pagkapreso na ini sa nga anay banas sang live-in partner sa nga biktima Bombo Arlene no which is may kantanan sa illegal nga droga. So sang kagabi kinsikya dito sang kapulisan na Bombo Arlene na wala na ini dito ang babae na which is sinitay ang ilang ayuan sa statement nga makatudlo sila o kon makapanugid makatuad Bombo Arlene kung ano gid ini ang natabo ay ti ini na try pa ni nga maglaga no kon makapalagyo ini ang biktima no apang ginlagas ini siya sang duwa ka suspetsado which nakabunit ini ang duwa ka suspetsado kaga medyo makitid dito ang iskinita so wala na ini nakapalagyo nga tunogan sa investigation isa may nabatian ini ang mga pumuluyo dito 5 to 6 kalupok sini Bombo Arlene kag ang mga recoveries dito is 4 ini ka fired slugs sa kalibre 45 ang ginagamit nga armas luthang kag mayara nino na nakaangkon sa nasaring nga mga pilas sa iyang kalawasan ini ang biktima Bombo Arlene. Okay. So may possibility love triangle ano kono? Yes, a love triangle ini ang tanaw nga motibo sini sa mga kapulisan sa nga police station to Bombo Arlene. Ay technically married pagid na ang babae mo, Bombolyan.
Yes, correct ka, Bamborlin. Pero Bamborlin, dugay na ini sila nga nagbulagay, ini ang babayi, no? Kag ang iyang bana nga napreso. O galing kay ini ang sa bahay naman sang biktima, no? Nga pagkapreso sini, dogin napreso lang ini ang bana sang live-in partner sang biktima, do amo to nag-updanay gid sila dayon, Bamborlin. So which is nga do kilalanay man ni ang bahin sang biktima kag ini ang bana sang iyang live-in partner. Okay, so basi may ginsugo lang bala, no? Yes, amo nang ginatanaw sang kapulisan nga hindi imposible nga may mga galamay ini sa sagwa, Bamborlin, kag may ginsugo ini kay ti subong sa prangka nga istorya sila sang kapulisan, blank wall pa man sila sa mga person of interest, Bamborlin. Oo, kay nakabati to sa mga lupok ang ining mga pumuloyo dira, but why sila isang may nakita nga mo ni nagtiro? Yes, kaga ini ang nakakita gid Bamborlin o naka-witness ang iyang live-in partner, which is ayawan na subong pangita man ang mga kapulisan kung di na nila kadto ang babahi sini nga live-in partner sang Bamborlin. Ay mo gali, why na dira sa ila balay? Wala na, Bamborlin, pag nila wala na dito sa panimalay nga ginarentahan nila kay ini ang Okay. Sige. So aradra sa may ginalantawa subong sa nga to sa ning mga otoridad kun bala may radre sang kang tanan ang ining live-in partner sang ginabana na gid niya gani ginapuyo or sang ginapuno ang ginapuyo sining ni Esquilia. Yes, Bamborlin. So, amo na subong ang ginapangita pa sa mga kapulisan kung di ini nagkadto ang live-in partner para makuhaan nila sang statement. Yes, kay siya ini ang naka-witness ang nahitabo pag base makakilala pa lang sa mga suspetsado, Bamborlin. Kakulang taon na to, di bala daw sa may atangan-tangan naman ni ganun sang ilabalay? Yes, Bamborlin. So, nakadlagan pa ini siya ang biktima sa may footwalk na ini siya ayon na Bamborlin. Ini ang biktima. So, kagini sunod kay Police Lieutenant Junito Pastrana na pwede nagagamit isang illegal nga droga ang bahin sang victim, pero daw ka imposible nga nagabaligya kay sunod dira sa mga pumuluyo kag sa mga Alpha Mandira Bamborlin sa nga police station 2 nga do ka jolly kag ka okay na o kan makita nga bag-o na gid ini ang biktima Bamborlin, no, kaga hindi gid ini maangot sa mga previous cases niya ang natabo subong nga pagpangluthang patay diri sa biktima. Okay, sige, matian ang binaton si Sir Pastrana. Yes, sa Bamborlin, sa pamatian naton ang duwag nga pahayag ni Police Lieutenant Junito Pastrana. Ang motive nga ginagawa naman ma'am ang love triangle. Tingnan nga ang ining biktima, ang ginaupod niya sining partner. Amo man ang ginaupod dati sang drug personality nga nadakpan last September. Yes. Tapos ang background sining biktima, although nga kagi ni sa dakpok sa illegal gambling, kag sa pagpangawat man sang una, pero dugay na to. Base sa validation sang aton nga mental operatives kag sa information dira sa mga barangay official, ining biktima ta mabuot kag ginasugo-sugo nila dira sa mga mag-ubra sa mga errand works pala, manag-op. Yes. Mag-ubra sa mga gamay nga repair sa ilang nga pamalay o sa guon nga baklon, siya ni ang ginatas. Kilala ni siya nga daw ka jolly lang tao. Yes, sir. So sa ilang galing kaya mo na daging ko tibaw yan ining babae upo dati sa drug personality mo ni ginaupod-upod niya. Although nga may nga ini siya married man, galing separado naman sila ya dogay. Yes. So, ini sir, sa pagkapreso sa nga bana, sining sa live-in partner ka victim, sir, daw nag-updanay na gini sila dayon. So, nag-updanay sila. Ang ginalantaw naton nga cause ni probable, although nga drug personality ara sa solusyon pulsuhan, pero winaw nga capable ni sang magpahimo sang sa iyang nga mga galamay dara sa area. So, sa suwong, sir, may persons of interest na kamo, sir? Sa subong, ma'am, sa tutote, blanco pa ta, consider ng suspekto, nakabunit ako, no? Mga pila ka suspect, sir, ang nagtiro Duwa. Okay. Duwa ang nagsulod dira sa lugar nila, gitpagwa ang babae, tapos pagwa, hindi siya gintiro sa gwa sa iyang apertahan.
So, ang kwanta ni, ang case ni nga pagsolusyon ng kaso, probable nga makatag sa information atong iyang living partner. Yes. Na hindi namon makita alin sang kagabi, kag hasta subong. So, Oh. follow up namon karon base maka-extract ta information, pag makasurface siya nga makatag ng isang pahayag. Parte sa kaso. Yes, sir. To clarify lang, sir, ini ang same sir sa una, no, kaagin may kaso, o may kaso nga illegal gambling, kag pagpangawat. So, Oo. pero sir, hindi ta ni malink subong niya sa kaso diri sang biktima. Hindi. Yes. Hindi naman yan. Kay, ini siya, although nga may kaso sa, hindi, nakita taman ang tao nga may mga report mo na nga makadabot sa aton kung nag-engage sa illegal na drogang lokalidad. Yes. So, sir, nagagamit man talaga sa, nagagamit siguro. Pero I Okay. don't think nga nag-engage niya sa pagbalik siya. Oo. Kaya ini siya kilala mo sa mga pumuluyo. Oo. Sir, ano ang mga recovery, sir, sa may crime scene? 4 ka empty shells ang caliber 45, ma'am. Kag ang iya pila, sir, di ini dapit, sir, siya nga lawa, sir? Pag-apon, may nakita na sa nakita sa iyang kilid. Tapos sa iyang paa. Kasi no, basi sa kalikod dito kay nakakabudlay nga sang lugar to gapon, hindi mo siya lantaw gid mayo. Kay kakitid sang lugar. So probable ang maigo ito sa likod. Yes. Okay. So, sir, subong ang live-in partner ni sir sa victim, hindi niyo pagin makita, sir, no? Oo, kay isang kagabi, wala siya. Kaya katuan namon to sa ginisara niya dito sa piyak na bangga, wala na to. Oo. Pero, sir, sa balay, garenta lang. Oo. Oo. O, garinta lang, ma'am. Garinta lang nila. Pero taga-diin ginigani ang victim niya, sir? Kali ang biktima, taga-diragit. Galing ang yang kabataan sini, nga dalag ko niya, dito na yan sa may Abadas, kay Star, sa side lang, iyagin nga original nga asawa. Kaya ang asawa niya siniyara sa Sagwa, sa abroad. Okay. So, yung pasagabi, nagpakita man to sa crime scene ng mga bata niya, kagang iyang biological sister na to, kamo to nag-asikaso. Lagi na lang biktima sa ara sa subong sa may kwan, sa may Rolling Hills. Sa Rolling Hills. Pero sir, dira sa ilang ginarentahan nga balay, sir, duwa lang gina sila sa live-in partner niya, pero wala man sila bata. Oo, duwa lang gid, ma'am. Duwa lang gid sila. Tapos sulod lon ginato kayo daw dito ginato sa sulod gid sang Purok Sigay. Okay. Nga kung maglakat ka, may sugata ka, matakilid ka na. So, ka-fitted dito sa skinita, sir, mo, no? Oo. So, amo na subong, sir, ang inyo nga ginapangita ng gid ang live-in partner, sini nga makatuad sang natabo, sir. Oh, yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, kung na makatag sang statement tining live-in partner, for sure ma-describe niya gid kay ginpagwa siya sa balay Bombolyan mo. Diba sige dala nila to sa mga suspects? So, may posibilidad, Bombo Erlin, no? Gindala nila. O kana diin man ay nga live-in partner subong sa nga biktima, Bombo Erlin. So, kung makitaan ini siya, so may posibilidad gid kada ko man ni ang mabulig sa kaso sa isang nga live-in partner, which is ang biktima ni nga sa Eskilya, Bombo Erlin. Oo, sige. Thank you, Gay, Mamulyan. Yes, sa Bombo Erlin, para sa pagpangalagad sa bumuhan na big time, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat kay Bombo Lianizil Minardo. Tinginalan tawad dira sa mga otoridad basikon na nagdumot ang ining bana sa ginapuyo ni Eskilya. That is why basi may ginasugo bala. Kagamuning nga nagapataya sa kagabi dira man sa tangan-tangan ni sa balaya nila sa Maya Porokal Sigaya Barangay 2. 37 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Inalantawa rin sa Department of Agriculture ang mapanagdag na sa masunod nga semana. Ang dinhi sa umaya kalakip na ang abono na ginabakal pinagid rin sa pondo na ginhatag sa Department of Agriculture Central Office para sa mga mangunguma diri sa aton sa Maya Negros Occidental nga apektado sa naglabay nga typhoon Odette sa Desyembre 17. Babalikan nato na kadamo kag pila ka mga banwa kag kasyudaran dira sa Maya Southern Negros ang ginbaha bangod man sining bagyo. Ilabi na sa Desyembre 17. Iban na sini ang tubo mapuslan na mo pa
ang humay kon maghaplak budlayan kagin magarab. Siyempre apektado ang kalidad sini manubo man ang presyo kon ipadalawat. Mo ning isa sa mga lauman sang mga farmers. Upod naman ang mga fisher folks dira sa may Southern Negros. Matamat na diri nga nakabaton sang roofing materials from the province ang mga naguban sang balay alin dira sa may kabangkalan na padulong na sa may hinubaan. And sa buong atong semana panagtagman na diri ning financial assistance para sa mga pumuloyo nga wala gid nakabaton sang anuman nga ayuda halin sa LGU o kon sa ato ng Kapitolyo. Batining pondo nga 91 million na pesos ang ginatag sang National Housing Authority. Parang matalapta pa dira kung nakabato na gaman na tuod sa roofing materials, tiyataga naman sa mga wala gid sa may nabaton. Parang kada isa may ayuda ang mabaton kagabadahawanin sa gobyerno. Hindi man nang siling yung ating iba na dira doble, iba niya wala. Para sa mga mangunguma mo ning ayuda para sa mga nagubaan na dira o nalita na ang ila sining mga pananom kadungan na sining mga pagbaha-baha dira sa maya Southern Negros. Sa Piakalinya, Bombo Franz Andrew Burgos sa report. Kamin. Perlain matapos ang pasubo nga hitabo sa nagligad nga tuig ang paglaslas ni Typhoon Odette. Ang ini nga balik na Bomberlin makatag ini sang dako ngayom sa Guya no. Sa aton nga mga mangunguma no kay because nga diri sa aton Bomberlin sa Negros Occidental nga tod grabe gining halik ini tuga ni Odette Bomberlin but may dako man no nga resulta kon maayo nga aton nga mga mangunguma kaysa nagligat tong mga sinimana o nagligat ng mga inadlaw Bomberlin ang nasabayan mismo sa Department of Agriculture nagsapol sila no nga may preparasyon sila o kung ginalokar sila 135 million pesos na valor sang kwarta nga ibulik sa aton nga mga mangunguma nga napiktuhan ni Typhoon Odette no especially diri sa aton Bomberlin sa Negros Occidental nga sa bilog nga pungsod do kita diri may nakadako ka Bubandro mangingisda agil Bomberlin sa Department of Agriculture Regional Office no diri nato gin-check sa Negros Bomberlin nga ang ginapreparar no hindi ni magnubo sa 135 million pesos Bomberlin nga ginatawag ning nga QRF no o kun amo ni ang 2022 quick response fund sa Department of Agriculture Bomberlin nga naga-prioritize ni nga programa o kun project kag aktibidad sa pila ni ka mga beneficiaryo sa nasiling ni nga quick response fund. Pero Bomberlin rin natin pakigamutan no ang ACOP o kun ang Agriculture Programs Coordinating Officer nga si Ma'am Esther Ruth Dora Bomberlin no at namo ni Bomberlin ang aton subong nga check no nga ginkuan sa naton sa Torre Verde no si Ma'am Esther Ruth Torre Verde Bomberlin nga siya ni Bomberlin ang Agriculture Programs Coordinating Officer o kung APCO sa Department of Agriculture Regional Field Office 6 no so Bomberlin kay Mama Torre Verde diri sa aton sa Negros Occidental may anom ni Bomberlin ka mga programs o kung projects nga posible nga i-provide sa aton nga mga mangunguma no aton ni sa isawon bala Bomberlin una amo ni ang sa rice program corn program ang ikaduwa ikatatlo mo ning high value crops program ang ikaapat livestock and poultry ang ikalima Bomberlin amo ning agri-infrastructure kag ang ikaanom ang fisheries pino naman nga not only aton mga mangunguma kag Bomberlin kag amo ni no ang aton nga ang mga Bomberlin nga mga mangingisda no nga posible ni makakuha o kung makabaton sa nasiling nga ayuda nga nagikan sa gobyerno so Bomberlin kung ginisisa diri sa aton ni Ma'am Torre Verde nga ang sabayan sang rice program bala Bomberlin may-ari ni sang biofertilizers no nga nagabugat ni Bomberlin ng 36,400 ka mga liters nga may budget requirement ni Bomberlin into ukon para nagadangat din sa 10 million pesos no meaning liquid no Babandro liquid Bomberlin liquid fertilizer
Yes, correct. No, liquid fertilizer ini siya, no? Kay ang iyaning nga unit mo more than 8 liters, no? So, mga bio-fertilizers hindi magtubos sa 36,000 sa mga kalitro. No, kagka nagadangat ni Bumurlin ang budget is to 10.9 million pesos, no? For the bio-fertilizers. Kagka sa corn program Bumurlin, may-ari din silang mga ano ni gani, for example, sa corn seeds, no? Corn seeds Bumurlin, may-ari din isang 446 ka mga bag nga corn seeds nung nagabalo ni Bumurlin sang 892,000 pesos. Kagka sa idalom liwas ang corn program Bumurlin, provision of organic fertilizers man into 4,460 ka mga bag na may mga budget ni Bumurlin nga 2,230,000 pesos, no? Kung 2.2 million pesos for the organic fertilizers sa idalom ng corn program. Kag sa idalom naman Bumurlin sa programa sa high value crop, especially sa provision sang binhe kag mga planting materials, nagdangat ni Bumurlin ang ilang igahatag into 704 kilograms, no? Okay. O kung nagabugas ng 704 kilograms na may balon ni Bumurlin nga 8.4 million pesos. No, kag duga pag Bumurlin nga sa idalom sa high value crops program, provision of fertilizers and soil ameliorants nga nagdangat ni Bumurlin sa physical target into 8,954 ka mga bags, no? Nga ang located budget ni Bumurlin is to 19.1 million pesos. Kag for the livestock and poultry, restocking of livestock and poultry animals Bumurlin into 4,916 heads, no? Nga may valor ni Bumurlin nga 33.8 million pesos. Kag sa idalom liwas sa livestock and poultry, may provision of drugs, biologics, feeds, kag supplement Bumurlin nabilong dring mga feeds kag mga bulong o kung mga vitamins na silinibing ng mga livestock, ang nagdangat ni Bumurlin sa hindi magdubuhos 8,954 ka mga bag nga may budget ni Bumurlin nga 19.1 million pesos, no? Amo na Bumurlin ang mga sa kabilugan sang sang livestock, no? Apon namin sa no, sa may livestock Bumurlin, no? Ang sa may drugs, biologic feeds and supplements 2.6 million pesos na, no? All in all, Bumurlin ang sa livestock and poultry nagdangat sa 36.5 million pesos na budgetary requirement. O kada Bumurlin kag sa agri-infrastructure, may ari ni Bumurlin nga 183,830 na kabugusan nga budgetary requirement. Kag sa fisheries, mayara sa nga 8.8, no? O 8.8 million pesos na budgetary requirement para sa mga mangingisda. Bali Bumurlin ang sa agri-infrastructure kag sa fisheries, may tagduwa-duwa ni ka mga programs or sa under sa nasiling mga programa Bumurlin. So amo ni nag-promisa mismo sa Department of Agriculture nga not only for farmers but also madala diri Bumurlin ang aton nga mga backyard racers kangay sa mga nagtagos sa manok, baboy, baka, karabaw. So muna Bumurlin ang ilan nga mga posible ma-provide sa nasiling nga bulig kag mismo nga aton nga mga mangingisda. So na mismo sa report sang Department of Agriculture Regional Field Office, no, pagi sa ilan nga akop sa kay Mama Esther Ruth Torreverde Bumurlin. So next week na gid Wandro? Yes, Bumurlin ginalauman kay within today, no, gina-expectara na sang Department of Agriculture kag mismo sa Provincial Health Office, sa Provincial Veterinary Veterinary Office Bumurlin nga base bala naman ni Governor Bong Lacson kag ni Provincial Administrator at ni Fernando Diaz Bumurlin ang nasilingibing mga proposal. And after that Bumurlin kumaukihan na good for distribution na possible next month sa bulan sa Marso makabato na sang plague ang ato ning mga mangingisda na napiktuan ni Typhoon Odette Bumurlin. Okay, mayugid. Sige. Yes, Bumurlin, may dukan din nga sa ang akop o kon ang agricultural program coordinating officer nga si Ma'am Esther Ruth Torreverde. For the Negros Occidental nga mga allocation, we have already the para programs na sa Department of Agriculture have already set their mga natipon nila mga funds from the savings of 2021 and yung mga nakatarget na for procurement for 2022 again subject na siya for early procurement in response to for rehab sa audit. Okay. But then yung may mga parts sa to nga naka
nakaset siya sa object no for fund transfer. So that's why we have generated the 135 million for Negros Occidental. And na-comprise ini siya sa rehab projects for the livestock and poultry, and then yung mga crops like high value crops and rice program. And rehab man sang mga selected ng mga irrigation facilities. Actually kay gin-base natin ini siya ang computation sa mga interventions natin based na declared na finalize na damage report sa mga government units. But for us to i-prorate pa ini siya as to degrees ng severeness but as among the LGUs sa Chicks area. Example, hindi man ang Chicks though ang Chicks git ang natamaan, but some other LGUs no may alam mga severely damaged bangod sa hangin, mga dalasang bagyo. So as of now, hindi pa natin ma-pinpoint kung pila exactly ang mo-cover. Yung sa yung sa rice program, may as na procurement sang lang ni siya ang provision sang biofertilizer kay medyo may problema kani sa inorganic fertilizer subong kay naga-fluctuate ang iyang every week naga-increase ang cost sang fertilizer. Okay. So we resorted to provision sang biofertilizer to to as growth enhancers or to augment lang ni sa aton nga inorganic na gina-apply. Nasa 36,400 liters nga ni siya biofertilizer. Then yung sa corn program naman may lang sa provision sa OPV corn seeds 446 bags, partner di siya sang organic fertilizer nga 4,460 bags per bag of seeds. Then yung sa high value crops program, yung sa provision sa seeds and planting materials for vegetables, usually lang siya ang makover is small scale lang gini nga mga vegetable production areas. Nasa 704 kilograms ang total. May augment man sila nga mga fertilizers and soil ameliorants. Commonly yung mga fertilizers ni para ni siya sa rejuvenation sa mga perennial crops. Then soil ameliorants. Nasa 8,954 bags. And then yung sa livestock and poultry naman, restocking sa aton nga mga babuyan kag mga manukan bala nga backyard. So backyard lang kini siya bubuan no. So bali nasa total of 4,916 heads. Nga may partner man nga mga provisions of the drugs, biologics and feeds and other supplements no for the restocking sa mga naton backyard na animal stocks. So Ma'am Ruth, mga gini ma'am, may timeline mo for the distribution, ma'am? Actually, gina-target kinamon nga ma-distribute ini siya by March. Currently, gina-follow up naman at actually kagapon ang last nga update namon no, for the signing of MOA by our governor Robert Lacson. Currently may na siya, na-issue na siya sang resolution sang SP to enter into MOA. And susubong sa ginalabi na subong sa office ang iyang provincial administrator no for initial and for eventually signing ni Gov. Hopefully we could it could be done today no para ma-facilitate naman ang fund transfer sa regional office. Okay. So ginalauman ma'am nga by next month mahatag na. Yes, of course. So, ginatarget kina naton by March ma-fund transfer na naton. Kag subong na prepare naman subong sa aton partners from the Office of Provincial Agriculturist and Veterinarian yung mga documents no for the procurement sini para pag-abot sa fund. Diretso na lang dayon kita sa remaining process na sa procurement. So meaning mabakal PVO kag si OPA, Bombo France, hindi ang DA Region 6. Oh, yes, Bomberly. So, nag-mention man diri gani man ang budget is good for distribution na sa diri sa aton sa Negros no. Basic Bomberly ang provincial government na man ni Bomberly na makapagpag sa paagi bala. Together with the LGUs na manapik ko ni Odette for distribution kana sila nga mga possible nga bulik Bomberly. So, meaning from DA Region 6, i-download nila sa OPA kag sa PVO, amo niyang mabakal.
Yes, namugit mo Merlin. So kung na siya ang kung saan pa lang ilan ng mga portals bala, no? Para mapadangan ti Merlin ang nasiling ng mga budget para sa amon nga mga beneficiaries kung mga nagakinanglan sa bulig. Matapos si Odette Merlin. Okay. Sige. Thank you, Gid. Mamo Andrew. Yes, Merlin, para sa pangalagan sa Bombo Hanay Big Time, Minis Bombo Franz Sandro Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Madamang salamat kay Bombo Franz Andrew Burgos. Amo ni ginaulat-ulata sa mga kotor nato ng mga farmers dira sa Maya Southern Negros, so kabay pang matigayon and kasunod din isang signing sang Memorandum of Agreement sa tunga sang Department of Agriculture Region 6 and then aton ng provincial government. So ang pondo will be transferred from DA Region 6 and then igahatag sa OPA or Office of the Provincial Agriculturist and then sa Provincial Veterinary Office. Para nga ma-procure ang ini mga kinanglanon ay panagtaga sa mga mangunguma dira sa Maya Chicks area. Kagasiban pa ang mga LGU sa kartim mga nag-report man sang damage kasunod sa ning paglalabaya sang Typhoon Odette. 5 minutos ang nabilin antay sa alas 10 aga. Mulabo sa nang aton nga tiyempo diri sa pagpangalagad isang Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay Sauto. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Upda na kitabwas sa maman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!